everyone and welcome to my channel. And in this video, I'm going to show you how to cook seafood sinigang sa munggo. Yes, tama po kayo. Tayo ay magsisigang ng seafood na mayroong munggo. But before that, I want you to subscribe to my channel, especially those na hindi pa nakakapag-subscribe, and para makita ninyo yung mga iba't iba pang mga recipes na nasa aking mga content. So, let's start cooking! Ayan, mainit na ang ating casserole. I-add na natin ang olive oil. Ayan. Tenan siyang uminit, tapos ilalagay na natin ang ating garlic. Mainit na ang ating oil. Ilagay na muna natin ang ginger. Gisa na natin siya. Tapos i-add na natin ang ating garlic. Tapos, pwede na natin ilagay ang ating onions. So, haluin lang natin mabuti para pantay-pantay yung pagkakaluto niya. Ayan. So, hintayin natin makaramelize yung kanyang onion. Tapos, pwede natin ilagay ang ating seafood. So, ayan, pwede na. Haluin natin siya ng konti. So, ngayon, pwede na natin ilagay ang ating butter. Tapos idagdag na natin ang ating kamatis. Hindi natin masyado igigisa yung kamatis kasi ang ating iluluto ay seafood. Ang ating iluluto ay seafood sinigang sa munggo. Ayan. Takpan natin siya ng konti. Mga around 3 minutes. Uminit lang yung ating tomato. So, ayan, mainit pa rin siya. Siyempre, mainit pa rin siya. Haluin natin. Check natin siya kung pwede na. So, ayan. Okay na. I-add na natin ang ating hipon o shrimp. Mamaya natin ilagay yung ating tawag doon. Squeeze. So, unahin natin ang hipon. So, ganyan lang siya. Tapos, takpan natin siya. Maghintay tayo mga 2 minuto. Okay. Pwede na natin idagdag ang ating squid. Haluin lang natin ng konti. Ay, may lumundag. Wala pa naman 2 minuto, ibalik natin siya. Ayan. So, haluin lang natin ng konti. So, medyo hinta natin maluto ng konti ang ating squid. So, ayan. Takpan muna natin siya. So, ayan, buksan na natin ulit, tapos haluin natin siya. Pinakamoy ko na yung amoy na nagigisa na siya. Ayan. So, okay na siya, ganyan. So, ayan. Lumabas na yung kulay ng pusit, nangitim na siya. So, ito yung hinahanap natin. Dahil dyan, pwede ko na idagdag ang ating munggo. And this is our munggo.
Haluin lang natin. Ayan. Diba? Hindi ko tinanggal yung ulo ng pusit kasi gusto ko siyang gusto kong humalo yung tinta niya para maiba yung color. So, ayan guys. Takpan natin siya ng konti tapos dadagdagan na lang siya ng sinigang mixture. So, ayan, dagdagan natin siya ng patis. So, kaya nyo ng patis, pwede rin kayong gumamit ng asin. Diba? Ayan. Add patis lang. Tansya-tansyahan lang din. Pag umalat, pasensya. So, add natin siya ng paminta. Tapos, lagyan natin siya ng chicken broth cubes. So, ayan. Tapos, haluin natin siya. Mix-mix na. So, ayan. Maganda na yung itsura niya. Okay, so, i-add na natin ang ating sili na green at sitaw. Okay, mga ilang sandali, dagdagan na natin siya ng ating sinigang mix. Yes po guys, ang ating ginagawa ay seafood sinigang sa munggo. Or seafood sinigang na may munggo. Bahala kayo, basta sinigang na seafood na may munggo. Tapos, so ayan po, kumukulo lang po siya. Dagdagan na natin siya ng ating sinigang mix. Ayan. So bali, ang ginawa ko sa sinigang mix ay kumuha ko ng sinigang powder, lemon at saka ilang pirasong ilang pirasong yung hilaw na sampalok. Ayan, para medyo masaya-saya siya ng konti. Haluin lang natin. Huwag na natin takpan para yung kulay ng ating sitaw hindi magbago. So ayan, antay muna tayong kumulo siyang mabuti. So ayan po, tapos na po. Halos tapos na ang ating seafood sinigang. So ayan, nagkulay black na siya. Na-achieve na yung kulay nung gusto ko maging kulay niya dahil sa pusit. So ayan. Siguro ano pa ba? Mga 2 minuto. Idadagdag na natin ang ating gulay. So ayan guys, tapos na po ang ating seafood sinigang. Lalagyan na natin ang ating peche Tagalog at mustasa. Ayan. Di ba sinigang na sinigang lang? So ayan, ang dali lang. Around 15 minutes, meron ka ng seafood sinigang sa munggo. So ayan, patayin na natin yung fire. Tapos na siya, ililipat na natin siya sa plate, tapos kakain na tayo. So ayun guys, tapos na natin lutuin ang ating seafood sinigang sa munggo. So yung lasa niya is parang sinigang na sinigang pa rin, tapos nagkaroon lang siya ng twist ng kanyang munggo. So yung sinigang mo may lasang munggo, tapos yung munggo mo lasang sinigang. Parang ganun siya. So ganun talaga siya. So ayun guys, thank you so much for finishing the entire video, and if you want to be notified every time I upload a new content, just click the notification bell. So paano guys? Kailangan ko na kumain kasi baka lumamig na ang ating sinigang. Bye-bye!